Ayan, papasok na kami ng Port of Batangas. Ang laking ito! Takot naman dito. Mali ako. Thank you. Ingat. Update na lang. See you sa pagbalik ko. Di na ba? Ikaw, pahinga konti. Ayun mga chief, take off na kami ni Zeku. Papunta na kaming Batangas Port. Pantabangan, Islamic City of Marawi. Ayan yung Sa pangatlong pagkakataon ay susubukan kong ikutin ulit ang Pilipinas gamit ang aking motor. Dito ay masusubukan ulit ang tatag ng aking pangangatawan at determinasyon sa ilang araw na biyahe mula Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Lalakbayin din natin ang iba't ibang klase ng daan mula Kapatagan hanggang kabundukan at ang klimang pabago-bago sa bawat lugar na ating daraanan. Mali ako. Sira yung daan, no? Bako-bako. Kasama si Zeku ng Team Palibot, ipapakita namin sa inyo ang ganda ng mga lugar sa Pilipinas. Kaya tara at samahan nyo kami sa aming Philippine Loop Adventure Tour 2023. Alright. Magandang morning. October 21, mga chief. 2023. Whew. This is it. Eto na po yon. Sa pangatlong pagkakataon, tayo po ay iikot ng buong Pilipinas. Ayan po. Mula Pangasinan, pupunta po tayong Vismin. Ang schedule po natin ay 2 weeks or 12 days to 15 days. Kunin po natin yon. Ayan po. Na-excite ako. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko. Sobrang masaya, na kinakabahan, na nakaka-excite. Kasi after 5 long years ulit, I mean, after 3 long years pala. 3 long years. Kasi, nag-Philippine Loop ako ng 2018 and then 2020. Pero yung 2020 ay hindi ko po naikot lahat. Meaning, hindi ko po siya natapos. Participants lang ako noon. Dahil nga sa gawa ng pandemic. Yan. So, ngayon, ikutin natin buong Pilipinas. Hindi po biro to mga chief, ha? Sobrang iba yung pag-prepare yung gagawin dito. Kailangan i-condition mo yung katawan, syempre, yung iyong motor. Okay. Pangatlong i-condition mo, syempre, yung bulsa mo. Yun ang pinaka-importante, no? So, syempre, maraming salamat na kaagad sa mga nag-sponsor sa atin. Okay, dito na tayo sa crossing ng Calabao. Ayan yung Calabao. So, mag-i-start po tayo sa may Caltex gasoline station. Siyempre, sponsor natin ang Havolin. Maraming thank you sa Paragon Lubes Traders. Sila po yung nagbigay sa atin ng ating lubricant. Yan. At syempre, binigyan po tayo ng card ng para sa mga gasolinahan. Hindi po siya free. Discount lang po yung binigay sa atin. Pero malaking bagay na rin po yun mga jeep, no? Siyempre, maliit man, sabi nga nila, kung bibigyan ka, malaki man o maliit, dapat kailangan i-appreciate mo. Uy, sarado siya. Sarado siya mga chief.
So, hindi natin siya pwedeng pag-umpisahan. O kailangan natin saan tayo mag-start? Para sa inyong kaalaman mga chief, bago makapag-start ng ating journey sa Philippine Loop ay kailangan natin ng isang gasolinahan. At doon tayo magpapagas dahil kailangan natin yung resibo. Yung resibong yon ay iti-text natin yung gas receipt kay Philippine Loop chairman, no? And then bibigyan niya tayo ng ating starting code. So napakahalaga na mag-start tayo sa isang gasoline station at huwag kakalimutang i-message ang chairman ng Sige, start Philippine tayo Loop sa may petrol. para makakuha tayo ng ating Or kaya sa Shell, starting no? code. Shell pala. Wait, yun. Sige, 24 hours naman yun. No choice na ako dito, Shell. kaya nagpagas na ako Ano sa na ibang lang. gasoline station para makapag-umpisa na tayo. U-turn na lang tayo ulit. Ang gulo natin. Ayun, so nakapag-gas na po tayo mga chief. At eto na. Let's G! So, ang ating itinerary ngayon ay syempre dadaan muna tayo sa Tarlac kay Daddy Kebs. Kukunin natin yung pabaon niyang sticker natin para just in case may makakilala sa atin sa Mindanao or along the way is mabigyan natin sila. Umuuga yung talay dito sa may mga Chief Rosales. Ayan punong-puno ng traffic. Ayan nakakatakot. Kita niyo yung bus tsaka itong truck umuuga. Kinakabahan tuloy ako. Ay, salamat. Under din. Ay, loko to tinapon na lang niya yung kanyang basura. Shoutout sa'yo kuya. CBR 2126, tinapon mo yung basura mo. Kakahiya ka. Ba't ganon? Naka-red pero go. Ang weird. Okay. Ay, ayan mga chief, no? Wala akong signal light sa kaliwa. Hindi pa man tayo nakakalayo, ay aberya na agad. Ayaw ng umilaw ng kaliwang signal light ni Adobo. At ang dahilan nito ay ang pagpapalagay natin Dito ng na yata additional auxiliary light ni Adobo Dito bago ba tayo yun? tumakbo. Hindi umiilaw yung aking signal light, pero yung indicator umiilaw. Sa kanan meron naman. Ayan. So yung kaliwa lang ang wala. Nako. Okay. Dito ba? Dahil sa kaiisip ko sa signal light ay hindi ko na malayan na mali na pala yung daan na tinatahak ko papunta kila Daddy Ay, Kebs. Kaya In short, nawala ako. ba yun nabasukan ko? Dito. Ito yata yun. Ay, nako. Tama ba to? Inasok ko? Hindi, cemetery ito eh. Takot naman dito. Hindi. Mali ako. Hindi ito yun. Wala akong cementeryong ito.
Ilang sandali rin ay sa wakas narating ko na rin ang bahay nila Daddy Kebs. Nawala ako. Uy. Pagkatapos ng maikling kwentuhan at isang tasa ng kape, ay lumarga na rin ako. Bit-bit ang ating personalized sticker na sponsor sa atin, syempre, ng The Riders Gallery para may maipamigay tayo sa ating Vismin Leg Philippine Loop 2023. Kaya maraming salamat at big shout Wala out natin yung sticker. kay The Riders Gallery. Thank you. Update na lang. See you sa pagbalik ko. Alright. Ha? Oo nga eh. Oo. Ayan. Thank you, The Riders Gallery. Daddy Kebs and Mama Mia. Ayan. So, resume na tayo. Dahil hinihintay na tayo ni Zeko sa Pampanga, sa Angeles. Haha. Alright, time check. Alas 3:06. Expect na darating tayo doon ay 4:32. Yeah. Let's go. Day 1 ng ating Philippine Loop 2023 Visayas Mindanao leg. Yeah. Ganda oh. Ito na yung tulay ng Bamban. Famous tulay ng Bamban. Ayan. Alright. Mabalakat na tayo. Lapit na tayo kay Zeku. Yan oh, ang ganda ng mga pailaw ng Pampanga. Siyempre, sila yung parol capital ng Pilipinas. Yan. Ang daming pailaw. Ang gandang tignan. Holiday na. Holiday feels. Yeah. Wow. Kakatawang tignan, no? Parang yung street, parang ang saya-saya. Lapit na ako kay Zeku. Zeku, where are you? Where are you? Zeku, where are you? Where are you? Ha? Ikaw? Pahinga konti? Sige. Bago kami tumulak sa aming destinasyon, ay nagpahinga muna kami ng konti at inayos ang aming intercom connection para makapag-usap at tuloy-tuloy ang aming komunikasyon habang kami ay nasa daan. Maraming salamat pala sa Freedcon Philippines para sa intercom namin at naging bahagi kami ng team ninyo. Ayun mga chief, take off na kami ni Zeku. Papunta na kaming Batangas Port. Yun ang aming unang ferry checkpoint. So, this time counterclockwise yung gagawin natin. Kasi last time nung nag-Philippine Loop tayo is clockwise. So, ngayon, babalik na rin naman natin. Alright, let's go. See you, Visayas, Mindanao. Wow, ang ganda talaga dito. Daming parol. Ano mamaya sa San Fernando? Parang ang saya-saya. Saya-saya nung kalsada, parang ganun. Pag nakikita ko yung mga ganyan. Nako, Mambon.
Hindi pa man kami nakakalayo ay unti-unti nang naramdaman namin ang hamon. Ano daw yan? Pang pa-good luck. Wala naman. Oo, wala naman. Oo nga. Baka dito lang yan. San Fernando na kami, mga chief. Ito na yung SM Telebastagan. At ayun na nga, pagdating namin ng San Fernando, ay talagang inulan na kami. Andito pa rin kami sa may San Fernando, Pampanga. At kami ay sinalubong na ng ulan. Ayan, kung makikita nyo. Madilim yung kalangitan. So nag-decide na kaming magkapote. Kasi tingin namin hanggang doon sa Bulacan, ulanin kami. Nako, hanggang Manila. So it's been raining in Manila. Hindi ka ba nilalamig? Hindi. Tara. Mahirap sumakay. Yeah. So wala tayong mapa-mapa ngayon. Alright. Resume sa biyahe. Yeah. Ayan ang salubong sa atin ng Philippine Loop 2023. Huling bayan ng Pampanga. Apalit. Bago magluba ka. Diba? Pero, yan o. Ginagawa naman na siya. Oh, parang more than 1 foot yung taas niya. 1.5. 1.5. Wow, buti na lang naka-adobo tayo. Kung nakaana dito, manipis na gulong. Gig. Gulas ka dito, tignan mo naman, no? Milo na to eh. Kaya kending-kending yung likod mo. Buti na lang talaga. Maraming salamat, CST Para sa inyong Tires. kaalaman, ay CST Tire ang gamit nating gulong sa ating Philippine Loop. Inisponsoran nila tayo para masubukan ang kanilang gulong. Si CST ay isang company brand tire na matagal na sa merkado. Nagsimula sila noong 1967 pa at patuloy na nagpo-produce ng iba't ibang klase ng gulong ng sasakyan. Mapamotor man yan, bisikleta, 4 wheels o yung mga industrial vehicle ay gumagawa sila nito. At alam nyo ba na sila ang pinakamalaking tire company na gumagawa ng gulong ng mga bisikleta? At yun ay ang Maxxis brand. Opo, tama ang narinig ninyo. Sila ang gumagawa ng Maxxis Alright, tires. nasa harapan natin si Zeku. Andito na kami sa may, ano ba to, Malolos. Malolos ka, kaya ingat ka rito. Kung tatanga-tanga ka, baka malolos ka. Los. Guiguinto. Guiguinto, Bulacan na tayo mga chief. Yan o. Ayan na. Nakikita ko na ang monumento. Nandito na kami sa monumento. Ayan. Anong panahon ng ano? Kasi tumatik mo na yun. Monumento. Pasyo itong nasa pa. Katipunero. KKK. Bonifacio nga. Monumento ni Bonifacio. Sigat. Ay, hindi. Gat ba siya? Oo, that hundred. That of very good. Parang ano yun ng that. That really. Ben Magic. Knock. Gat na series siya. Okay, EDSA na tayo. Tutok ako sa'yo, baka mawala ako eh. Oo. Ibabaw, ilalim.
Alam nyo ba, na dito ako takot na takot magmotor sa kahabaan ng EDSA. Paano ka mo? Ewan ko ba kung Meralco bakit. Avenue yun. Dahil siguro sa mga Papuntang nagsisiksikang Pateros. sasakyan, naglalakihang mga truck at bus, at minsan ay mga mabibilis na pwedeng pagsimulan ng anumang aksidente o disgrasya. Alright. Nagmamotor na ako sa EDSA! Yay! Luwang pa ngayon. Nakakapanibago ang luwang ng EDSA. Oo nga eh. Nasa Binyan, Laguna na kami sa mga oras na ito. At laking pasasalamat namin dahil sa wakas huminto na rin ang ulan. Dito na rin kami nagtanggal ng aming mga kapote. At dito na rin kami kumain ng almusal. Alright, tapos na kaming kumain ni Zeku. Nag-breakfast lang kami dito sa may Binyan. Diretso nag-breakfast na din muna pala kami. Oo. Sobrang traffic sa Manila. Kabuyaw na kami mga chief. Kalamba na kami mga chief. Tip, okay ka lang ba? Okay ka lang ba? Chief, okay ka lang ba? Ayan o, famous. Ano yan? Babaeng may dalang pat at dumadaloy yung tubig dito sa may tapat ng SM Kalamba. So ayun mga chief, punta muna tayo ng San Antonio Heights, Santo Tomas, Batangas. Daanan muna natin yung ating counterpart na si Lakay Richard. Ayan, yung kamukha ni Jimmy Santos. Sa wakas, makakapunta na rin ako sa bahay nila. Ayun yung sinabi ko sa kanila eh, na pag umikot ako ng Pilipinas, pupuntahan ko sila, yung mga counterpart ko, isa-isa. So malapit lang naman dito sa kanila. Nasa 8 kilometro na lang. Maligayang pagdating sa mga sabayan ng Magigiting. Magigiting pala yung mga taga rito. Ganda rin pala niya sa malapitan. Hindi naman sa ganong palaas na bundok na. Ito. Ito na ba? Ito na yata. San Antonio. Oo, ito na yun. Di ba yun? Hindi, wala mong pangalan eh. Oo nga eh. Pero andito na tayo. Naka-arrive na. Tanong natin. Tayo pwede magtanong. Saan po yung San Antonio Heights? Ah, ito? Sige. Salamat po. Yan na nga, Chip. Ito? Oo. Daganzo. Ayun mo nga. Oo. Paano tayo makapasok? Wala naman tayong ano. Ito yung sabihin natin. Tip, may kotse. Sa kay Mr. Richard Aluwad sa Daganzo Street, San Antonio Heights. Wait lang pa. Ito po. Block 7, Lot 8. Phase 3A. Pagdating nyo ng rotonda, sir, kanan. Pagdating ng rotonda, Kanan kayo. kakanan. Unang gate. Unang gate. Sige po. Salamat po. Oo. Kanan, unang gate. Ito, gate B. Tapos, tama ba? Gate B? Hindi mal... Hindi, Oh. pasok muna tayo dito tapos yung unang gate na makikita daw. Unang gate. Layo. Sabi ko lang sa mga Yan.
Layo ng bahay nila Richard. Ayun. Morning po, sir. Kay Mr. Richard Aluwad. Opo. Meron po kayong ID na lang po, sir? ID? Meron po. Tigisa pa kami or ano? Kasama lang naman kami. Tag-isa po. Ililista ko po kasi. Isang number ko na lang po kayo pag samahin ko na lang. Opo. Alam niyo na po pupunta kayo dyan? Oo, sir. Dito. Bakit yung number na lang? Ay, sige po. Oh, gumana na yung ano ko. Yung hazard na dalawa, pero yung dito wala. Hazard lang na ano. Tapos Naka-hazard ka na kanina. Block 8, Block 7, Lot 8. Saan yun? Ha? Wait lang. Dito. Hindi, ililagpas lang natin dun sa ano. Saan kaya to? Phase 3A, Block 8. Anong street? Ah? May street ba? Daganzo. Tanong ko ulit tayo mga tatanungan. Ramirez. Daganzo. Nasa Alparo Street pa. Ha? Segovia. Oviedo. Eto, Daganzo. Saan? Kanan mo, kanan. Daganzo. Ah, ito. Daganzo. Oh. Ayan na ka na. Ayan ka na, oh. Woohoo! Dito na ako. Wala, papunta pa lang. Oo. Hindi, nagsimula na kami sa... nagsimula na ako sa Pangasinan. Dalawa lang kami. Dalawa lang kayo na magpipilipin low? O di ba mga Chief? Jimmy Santos lookalike. Oh. Bakit? May iba pa nga, isa lang niya eh. Akala ko marami kayo. Marami, pero magkakaiba yung schedule. Hindi siya pare-pareho. Dito pala ang... Ko mga 10 kayo eh. Ha? So 10 yung inano mo? Pin-repair mo? 10 kayo na ako. Darating, kasi grupo kayo, di ba? Oo. Maraming salamat sa pagpapatuloy at paghain ng masarap na pagkain. Iba talagang magluto si Mona. Iba talagang magluto ang mga taga Batangas. Salamat din sa maikling kwentuhan, ngunit may kabuluhan. Hanggang sa muling pagkikita, paalam muna pansamantala. Kami ay palabas na dito sa San Antonio Heights. Nasa City of Tanawan na po tayo mga chief. Ayan. Tanawan na tayo. Yeah. Ito yung may sumanap. Ayan, dito na kami sa may bypass ng Lipa City papunta sa may Batangas Port. Ang laking ito! Sa may salak sa Batangas. Alright, Batangas Port na tayo mga jeep. Yan o. Yeah. Okay. Unang ferry point namin to, Batangas City Port. Yeah. Picture tayo dito sa harap. Yan sa Port of Batangas. Yeah. Dito, pwede sa gilid. Dito o dyan, para kita. Para di tayo makaharang. Oo. Port of Batangas. Iharap natin yung Motor. Sa bawat Motor. checkpoint at ferry point ay kailangan naming magpicture.
bilang patunay na kami ay nakarating na sa lugar o nakasakay na sa barko. Isa ito sa requirements ng Philippine Loop Organizers na kailangan naming magawa at makumpleto habang iniikot namin Ayan, papasok na kami ng Port of Batangas. Yan, dito namin sa Port of Batangas. Para sa Roro namin doon. Alright. Saan pa biyahe nyo? Mindoro? Kaliwa, sir. Kaliwa. Kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Oo, Kalapan. Kalapan? Ha? Opo. Magkano chip pabayaran? Ay, hindi ko yung gawin na 60? Oh, parang terminal fee, 65. 65 yan. Bayad tayo ng 65 pesos dito. Yan. Sunod na tayo magbayad. Thank you po. Yan. So, nagbayad tayo ng 65 pesos. Hawak pa natin yung sukli. This way to inspection area. Dito. Inspection area. Dito na tayo. Ang biyahe ito? Kalapan po. Diretso na dyan. Doon. Nakagilid sir. Salamat po. Kalapan? Saan? Number 10. Sige po. Yan si Zeku. Number 10 tayo. So sa number 10, ayan, Kalapan Private. Alright, so dito tayo pipila. May ganito na dati walang ganito chip. Mas maayos ngayon. Tapos ay hindi, dito pa tayo magbabayad na iba. Yung ano na talaga pamatay. Ito parang terminal fee lang ata. Pero oo, terminal fee nga. 1296. 1296. Wala na akong baraya. Ang mga saan naman rin? 1,296 sa ating babayaran. Kalapan. Ano na yun, Chief? Doon siya nasa doon. May pinasukan po nun. Saan po? Doon. Sige. 1296. Okay. Chip, una na ako doon. So yun, nakapagbayad na tayo mga chip. Saan po? Okay na. Okay na pala dito. Di na tinignan yung resibo. Nakapasok na ako mismo. Kalapan, dito. Chip, saan ka na? Sige, nandito na ako. Balik mo na. Oh, lalaki ng mga... Brigida na tayo. Ha? Santa Brigida, yan. Saan yun? Saan yun? Ayan. Ay, ito. Montenegro Lines. Oh, tawid dagat na po kami. Okay na po to? Diretso? Pasok na? Ayun, papasok na tayo mga chip. Saan po? Ako?
What's up mga chief? Nandito na tayo ngayon sa may loob ng barko. So, unang ferry checkpoint sasakyan. Sabog sa Zig. So, tatawid na kami papuntang Calapan, Mindoro. Sa wakas ay nakasakay ulit ako ng barko. Nakaka-excite at nakakakaba dahil after 5 long years, naulit ko itong pagsakay sa Roro. Kung ano yung naramdaman ko nung una kong sakay, last 2018, ay parang ganun pa rin yung pakiramdam sa pagsakay ko ulit sa barko. Ang ganda ng tanawin, nakaka-relax, presko ang hangin. Nandito na tayo sa Calapan, Mindoro. At pababa na tayo ng barko ng Roro. Ayan. Yeah. Dito ay nagpicture ulit kami sa Calapan Port bilang patunay na kami ay nakatawid na sa Mindoro. So ayun mga chief, andito na kami sa may Calapan, Mindoro. At palabas na kami ng Calapan Port at maghahanap ng pagtutulugan at syempre kakainan na rin. Sana may mahanap kami kaagad para makapagpahinga ng maaga at tatapusin namin yung aming day 1 ngayong araw na to. Parang shortcut kasi to. Sure ka ba? Okay. So, saan na kami napapadpad? Nasa sementeryo na kami. Kakahanap ng matutuluyan. Ayun, Oo. highway na yan, highway. Parang highway. Gitna ng bukid na to eh. Wala eh. Wala. Yung tinuro mong SPCA, ano na yun ah. Simbahan na. Chapel. Meron to dito eh. Sabi. Diretso. Diretso? Saan ba? Ay. Tama ba? Sige lang. Palagpasin muna natin siya. Ay, dapat doon sa ano, isang pinasukan. Sa kabila? Pero ito may lights dito. Trios. Pero. Check ka na natin to. Sige. Meron na dito eh. Ito. Trios. Pwede na to sis. Try natin. At dito ko na muna tatapusin ang ating day 1. Maraming salamat sa pagsama mula Pangasinan hanggang Mindoro mga chief. Abangan nyo ang mga susunod pang mga araw ng aming paglilibot sa Pilipinas. Muli, ako si Nardo. Hindi ko tunay na pangalan. May naka-check-in. Isa. Alright, so start na po natin ang ating second day dito sa may Calapan, Mindoro. Kasama natin si Sir Joshua. Siya yung may-ari nito. Ulan na naman. Paraiso ng Baghari, Pinamalayan. Ito na yung Port of Rojas. Abangan nyo ang aming kapanapanabik na biyahe mula Mindoro hanggang Iloilo.
Ayan, mga sa chip, aming nandito day na kami sa 2 Katiklan. ng Philippine Loop Adventure Tour. Nawawala yung bag ni Zeku. So kailangan namin bumalik sa May Kalibo.